So, itong part naman to, ito mo yung ating massage therapy. So, after nung aming ginawa kanina sa first namin, second walking, ito naman yung tinatawag na massage therapy. Si massage therapy yung pamparelax naman ng mga muscle niya para hindi matanggal yung mga spasm na mag-flow yung dugo niya. Ba, sabi mo tayo. Ayan kaya. Ini yung lotion tama, ano? 122.85. Wow, something. In pulse 2, 95. Ba? Something niya. Kulang yung 5 yung 100%. Yan, 20 puso. Hindi na kaya. Dahil sa clouds. Balembal. Makaya mo yun, wala mo ah. Babasay pa rin. Ayan. Wala lang ko yan. Mga liwa. Ay, irinig nga rin kami ito. Mga liwa, hindi ko na. Tinya pa ini. Kaya pag kayo. Hindi po din. Ito ano eh. Huwag na akong bago yung dalan. Ito. Ito. Kala mo kasi Sila nalakad lang eh. di ito. Ako lang yun. Wabang mo to. Sa kabila ka to, wabang mo. Wabang ko. Sa kabila ka. Para sabihin mo si ito. Ako may kailangan kami. Punta ka sa tabi niya. Wabang ko. Okay. Galing ko sa tabi niya. Ayun. Kung may kailangan siya. Ayun. Nasa kanya to. Sipo mo to. Yung pa mo. Nasa kanya to sa bigito. Ano ba yung buto to? Huwag ko siya. Talan may tatoy ba anita po nakaitaktak kami. Yung may paboran. Tayo mo, itayo. Yan, yan. Tayo. Alam mo mo. Tulog. Okay na. Pwede sa mga niya para. Mamaya. Huwag ganyan. Huwag mo sa isya. Hindi, huwag mo nga. Wala. Wala akong taka. Kaya kala ko masaya po eh. Wala. Mabalti ka pa. Kahit ko na lang yung Yeah, bayo na lang. Adiwa kahagod eh. Panglutin. Eh, sorry na Jerwin kaya ako eh. masaya po eh. Pinalang sa akin. Inamutan. Ito yung mumot. Alalim sa kanya. Alalim mo kasi. Palihan. Oo, tapos dalhin mo yung buwan niya. Kung pagod siya. Yun yung may gulong. May pagod siya. Okay siya. Bago tubig. Saka buwan niya.
Parang tulong mo si dito mo. Sige na muna sa umaga to. Yung araw. Walang mula na. Ngayon, mainit na. Ganyan, nag-tonsil. Ito. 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 Bertahan. Ganto. Kasi mo. Meron siyang sa ulit. Sa ulit.
Tas. Yan. Hindi. Saan ka gawin to? Tas. No, no. Yan. Muro siguro siya. Ah. Yan. Yan. Ay, sorry. Kobe. Pero sa kape-kape tayo. Pero naman. Kape. Balik. Natin. Anong buko? Walang buko, baby, sa akin. Yung ng Diyos. Walang energen to eh. Ng Diyos. Energen. Ng Diyos. Juice, gisanda na miyako. Asan? Ate namin. Diyos lang. Ano? Balik. So, sige to. Ganyan. Oh. Doon sa dyan. Doon sa ginagawa dyan. Tawag nga. Ah.
Anong sapin ito ginagamit? Na? Sapin. Sa pen. Ano? Sa pen daw. Mabasa yun. Yan na. Ay, teka lang ko alam. Pinipigil ko. Ito na, yan. Yun, ito pa eh. Mahaba, no? Uy. Hindi pa rin. Dito. Dito. Kumita ka, kumita ka. Yan, dito, sige. Ipo, tapos yun mo. Baka may sponsor kayo. Komportable ka? Komportable ka? Bukan mo? Ito yung ito. Ito. Ayos na. Tulosin mo ha. Tiga mo siya. Oh. Okay, ganito. Wala yung lotion dito to eh. Wala na yun. Butasan mo, meron pa yun. Ito eh. Butasan mo, gupitin mo. Dito lang. Doon sa gitna para makuha niya yung ano. May laman pa to. Ano ba yan? Dumaan sa
Ito natin muna ng temporary assistance photo. Ano ba? Dito ah. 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 Litipan. Okay. Nadali ang nadali yung baka mo eh. Parang malanda to eh. Kasi ito yung nilakad to, salanan mo din eh. Kasi may nilakad ang salanan mo. At sila yung viewers ngayon eh. Salanan ni Tol. Sabi nila to. Kaya mga subscribers, likers, isa lang mga namunod dito. So, massage, hindi ko nagtatapos yun. So, we will massage light, in a light way, yung kanyang lower limb and some reflexes sa kanyang paa. Kaya, somatic stimulations na yun. So, kasama ko naman si Sakan, si Modelo Manggay Printry. Yan. Lagi natin ni stock patient si Jeremy, yung kasama ko kaya. Paano to? Charles. Ano pangalan mo ah? Import. Ito. Daniel. Sa lahat ng Charles. Siyempre, after this, pero pamerienda si Mayora. Pamerienda si ate, yan. Ito maganda yung may konting merienda. Nakasalat talaga mag-pera ko yan. Ba? Ang bakas to, no? Isang buko, di ba? Siyempre, buko, no? Malinis pa ito. Sabi ni Jerwin, kaya ka pagpuro masyado to, ano? Bakit ano to? Puta naman ang biyan. Okay, Jerwin. Wala ko na ano. Oo, manabi na kasi. Ready ko na eh. Tawag din to, dorsiflexion. Lumakas yung mga. Yes. Ay, hindi ako ba eh. Maplahan. Patay ito. Ako maramdahin din. Bumubugin po sa kanila. Hindi niya manawalang pagkitan. Oo, bulang ng bangus. Yeah. So kung mapapanood niyo po mga subscribers guys, ganun po katindi yung programang ginagawa natin sa mga stock patients natin. So kailangan po talaga yung program, tapos yung siyempre yung pagmamahal ng asawa, yung pagkakalinga ng pamilya, siyempre yung proper medication, doctor check-up, at saka yung diet na ipinapakain natin sa mga stock patients natin. So dapat maging maingat po tayo. Ayan. Siyempre yung ating program therapy. Ayan. So lagi po siya nakakibat para ma-improve po at magkaroon po ng develop and resulted a speedy recovery program. So wag pong basta-basta palalakarin yung ating stock patients kasi po hindi po nakahanda pa yung mga muscle niyan. Posibleng ma-injury. So again huwag niyong palalakarin basta-basta ang stock patients natin kung wala siyang proper exercises, warm up. Posible po siyang ma-injury. Tandaan niyo po Ito palakaran din bigla.
May paltikuy. May bigyan ni Busing. Ito. Wala kasi siya to. Mababatinggal mo lang to. Baka may gato na to, ha? Gising. Gising. Yan naman, hindi kayo may gising. O, itong barkada mo din pare, no? Lalagyan na. Dito po. O, shit mo eh. Shoutout ano? Lalagyan na, Edmond. Edmond. O, shoutout to kay Edmond. Barkada. Ayan. Edmond Incan. Ayan. Shoutout daw. Hindi nang bumasya sa kanya. Bukas to, malalim bukas to sa gusto, ha? Aga, ha? Ito, ha? Dali mo yung yun, tsaka yung bawang tulog, tsaka yan. Kahit daan-daan lang kayo, di ba? Hindi mo na mabilisan. Importante, kasi Sabado to, itong practice nga niya, Sabado, aran ng kay Pangusting. Oo. Kaya nga kasi nakakabente na siya eh. Yung haba ng lakad nun, kayang-kaya niya na yun po. Daan-daan naman, diyan ka naman, pagka napagod siya, di-poppy natin. Yung muralakan na. Oo, pwede mo ito. Kasi wala na ito ng wala na ito ng pawis, di ba? Hirit. Yun yung purpose ng muralakan. Pag nangawit siya. Oo. Ito ah, sabat Pero to ah. kung mo gagawin yung chair ko, iba siya. Sisirain ko man. May pagpintuan to kaya kung doon. Oh! Kaya mo. Ajar boy. Kaya mo, ito na ano. Masalat mo lang, dyan ka rin. Pwede mo daw kasing bagay mo ito ng kalalan. Pare, makalilak si Muta. Baka nga yung mag-drive eh. Baka kami kasi. Ay, yung tinurog na. Yung mag-drive. Ito ah. Papalata. Yung kanto mo eh, pag gusto kita ng highway, marakasan yun. Mga mo to ah. Ito, mababayan to. Bida ka to. Kung dito siya ito. Kumusta pa yun ito? Kuya masabi ni Jerwin. Puta mahal ko eh. Tuto yung ato eh. Puta ko Montar na ako ng bago natin eh. yan. Oh. Si Magkano medyo. ganyan, di ba? Nasa 1,000 ka? Ba, mali ganit. Adwano ang ta. Hmm. Ay, kasi adwano ang ta. Wala ko yung ganyan. Doon. May kamampat to ha. Ito ko lagay. So after the massage po, we gonna use a digital therapy. Yan. Nagamit ang digital therapy natin. Yan. So this is our final program. At kung ang pasyente natin ay nakaka-galaw-galaw na, hindi na kailangan gumamit nito. Bukas to ha. Tapos ya? Ano na? Kanina. Yun. Ano na? Okay na? Lucia na? Sagaya ka. Yan. Bukasan mo? Yan? So yung isa ko eh. Ano gagawin niyo? Kita na niya next week. Hindi ko pa libre ka. Eh, yan ito. Next. 4. 4 to? 4-3. Ganito to. 10-5 bakit? Kaya tapipin kahit oras. Ano ito? Tanggal na ito ginano. 5. Apa yun? 5. Bukas na. Sakto yun. Bukas. Yung bulangan. Ayun. Nakakain mo na kayo market eh.
So guys, tatapos yung ating pool therapy. So pinakita ko lang kung paano yung ginagawa sa ating stroke patients. So yung tiyaga natin, so lahat ng mga technique natin ginagamit sa kanya para makuha sa kanya swimming. So may God bless us. So ito po tayong verse na yung Bible natin ngayon. Yung tinatawag na Matthew 6:33, seek first the kingdom of God, and these things will be added unto you. Tsaka yung verse ko yung Exodus 15:26, the Lord is my healer. Nasa muli po, God bless po.